At ayun lang guys, no, maraming salamat po sa ating tagapanood and sa ating supporters ng channel na ito. Thank you so much po sa inyong lahat. So kung nagustuhan itong video na ito, baka pwede nyo po ako bigyan ng isang like dyan. And comment kung ano pang tutorial gagawin ko next video. And share nyo din sa family and friends nyo. And subscribe my YouTube channel and click notification bell para updated po kayo sa next pa nating video. And happy 10,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa suporta. So ayun lang, kita-kita po tayo sa next pa nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video.